Brothers and sisters, dito sa parokya natin at sa mga lahat na nandito ngayon sa Pilgrims Center. No? First of all, I want to announce to you yung tungkol kay bisita ni Mama Mary. No? Yung bisita ni Mama Mary ay gagawin po natin sa buwan na ng September na siguro. September kasi kabuang ito, July at saka August, medyo tagulan pa no, ang ating panahon. Then, meron pang mga bagyo na dumarating. And so, perhaps, gagawin na natin sa September, yung buwan ng birthday ni Mama Mary. Kaya kung bukas, siguro, kukunin nyo ang inyong mga schedule bukas kasi meron po tayong meeting, di ba? Bukas, para malaman natin kung sino yung nasa unang-unang schedule, no? Gagawin po natin ito every week. Saturday, alas 4 ng hapon, and then matatapos sa linggo ng linggo, pagkatapos ng misa. Siyempre, may misa pa tayo sa